Merry Christmas! Excited ka na? Ano to? Parang ulan. Ay, ulan na. Ano to? Ay, ano? Salbabida. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Pupunta tayo ngayon kay Larissa kasi may nagpadala sa kanyang package. Galing kay Ate Lina Bartolome. Ayan, salamat po Ate Lina Bartolome. At isang mabilisang shoutout kay Nueva Santos Matubang. Kay Del Cabarle Vlogs. Ayan, subscribe niyo po yung channel ni Del Cabarle Vlogs. Ayan. At sa lahat ng kategory A, kategory B na Kalingap Partners. Salamat po. Tara, let's go. The ants go marching. The ants go marching one by one, hurrah, hurrah. The ants go marching one by one, hurrah, hurrah. The ants go marching one by one. The little one stops to suck his thumb, and they all go marching down to the ground to get out of the rain. Boom, boom, boom. The ants go marching two by two, hurrah, hurrah. The ants go marching two by two, hurrah, hurrah. The ants go marching two by two. The little one stops to tie his shoe, and they all go marching down to the ground to get out of the rain. Boom, boom, boom. The ants go marching three by three, hurrah, hurrah. Ah! Nandyan ka? Kumusta? Ha? May papasko ulit sa'yo. Ayan, salamat ma. Ate Rina Bartolome ulit. Ay, ano ba to? Ang bigat. May papasko ka ulit oh. Buksan natin, may pambukas ka. Banto. Kailangan ko ma-video. Pwede ka Oh, may assistant po si ano. Si Larissa. May assistant ka na dito. Pinsan mo. Sila ibabantay sa'yo. May TV ka na baga? Matagal yung TV mo? May kurente ka mo pala dito. Wow, ano eh. Ang daming-damit. Ano kaya to? Galing to kayong Rizal. Excited ka na? Ano to? Parang unan. Ay, unan nga. Yan. Ano to? Ay, ano? Salbabida. Ay, unan. Oh, tagapin mo. Salamat po. Ito muna. Oh, kaya mo. Oh, may bra ka. Ano na eh? Video ka. Punda. Punda sa unan mo. Oh, ano to? Ano mo, inuman. Oh, may ano pati oh. May mo choco. Choco. Huwag mo pamigayan ha, sa iyan. Oh, bag. Oh, maganda to. Bagay mo na eh. Pag maglalayas ka. Oh, bra ulit, bra. Ano ni? Ay, ito gamit mo sa ano, sa kusina. Ano? Talagang kinumpleto po ni Ate Lina Bartolome. Salamat po Ate Lina dahil simula pa lang itong susubaybay na kayo sa aking video at ang napili mong tulungan ay walang iba kundi si Larissa. Salamat Ate Lina Bartolome. Oh, may ano pa. Champion ka daw. Ito kumot mo. Asa kortina. Lagyan mo daw kortina yung ano mo ano.
Marunong ka maglay? Tulungan niyo na lang ano. Oh, panty! Wow, parang hindi ka na mahirap pa magluto oh. Rice cooker? Ano, rice cooker? Marunong ka mag-rice cooker? Marunong ka mag-rice cooker? Laruan na lang po. Ayaw. Parang hindi ka na nagaganon-ganon. Ano? Sasaksak mo na lang yan. Ay, laglag. Wala naman kung ano to. Kapain mo daw, kapain mo. Apple. Cellphone. Apple yan. Tingnan mo daw. Apple nga, apple. Daw. Oh, apple nga. Oh, kainin mo na. Oh, Larissa. Parang masarap to. Natin ka na nito. Pringles. Yan, maagang pamasko sa'yo. Magsuklay ka daw kasi lagi kita hindi nakita. Oh. Lagi ka daw kasi yung hulong buhok mo. Hindi. Hindi. Mamaya. Susuklayin kita. Oh. Paano ba magsuklay? Oh. Ano te? Ano te? Apa ba muna naman no? Punta ng unan mo. O, makukumpleto na yung gamit mo dito. O, biscuit ulit pag nirindal mo. Ano ni? O, damit ulit, damit. Biscuit. Kape. Ay, kape. Ito. Ay, kaya na! Sinari sa ng video. Oh, yung ano, kikay kits mo. May hikaw oh. Bala ka na dyan. Alakas mo yan. Ano to? Mahal yung pante. May pangalan baga? Galing kay ano? Kay Nanay Adelia. Bigyan mo kay Nanay Adelia, no? Kailan mo sa Nanay Adelia? Kay Nanay Adelia to. Meron yata niya kay Nanay Adelia. Hindi ko nabasa. Kay Nanay Adelia to. Basahin mo na lang. Ano. Ay, ano ni? Parang yan. Dito na, dito na. Oh, radyo! Wow! Wow! Nanginig ka ng radyo? Ano naman eh? Peanut butter. Oh, peanut butter. Walang pangalan kay Nanay Adelia. O, kandado daw ng ano mo, para hindi malitit kandado mo. Ano? Pag pitakan mo, lagay mo yung isang medium mong kwarta. Dito na lang. Ano ni? Oh, Argentina, corn beef. Ay ano, star man. Dito pa lang Argentina, ito star. Ayan, hanggang Pasko mo na yan. Ito, kanino to? May ano ka, extension. Alam mo na yung mga yan. May nakaipit daw dito na. Pera. Saan ba nakalagay? Sabi ni... Wala na. Sa wallet. Baka nakahalo. Baka sa wallet. Sa wallet na natin yung wallet mo. Ito. Wala. Sabi niya meron doon. Ha? Ito. Hindi ko na bubuksan ito. Kaya natin. Yung bag to. Wow, bagay to Larissa. Bagay to sa'yo Larissa. Isa lang yung damit ni Nanay Adelia.
Naiitong pala yung yellow ano. Ano sabi nito? Bartolome. Kung may number ka daw, sabi ni ano, nanay. Ay, ni Tilina, ano? May number ka? May cellphone number? Ha? Igwa? Sulat mo dito. Ayan, basahin mo. May message. Hanapin mo na lang yung padala ni, ano, ni cash daw dito. Hanapin mo na lang. Ano? Hindi ko alam kung nasaan dyan. Tapos sulat mo yung number mo dyan. Epit, patulong. Number ni Larissa. Ayan, kukontakin ni nanay si Larissa. Panggala-gala mo. Pinawisan ako. Ayan, maraming salamat po Nanay Lina Bartolome. Ayan, maraming at lagi po kayo nagsusubaybay sa aking mga vlogs at ang napili niyo pong tulungan ay walang si Larissa. Saway ka Larissa. Ayan. Merry Christmas daw po sabi ni Larissa, Nanay. Ayan. At shoutout din pala kay Tita Cora at kay Tito Clay, kay Kathleen. Anong masasabi mo Larissa? Yan po may bisita siya oh. Ayan. Nagtago. Ayan. O nanonood sila ng TV tsaka radyo. Nanonood ng TV tsaka radyo. Ayan. O bahala ka na dyan ano. O naglaglagan na baga. Ayan. Ayan, ito po mga padala mo. Ayan. Ito para hindi ka na mahirapan magluto, magsaing ano. Binigyan ka ng rice cooker, malamal ka ng sponsor mo. Ayan. O sige Larissa, bye-bye. Bye-bye. Merry Christmas. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Kaway ka Larissa, kaway ka. Bye-bye. Sige na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Merry Christmas. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,